Magandang araw, mga kaibigan ng mga furry at loyal nating kasama. Ngayon, tuturuan natin kayo kung paano magpaamo ng inyong mga aso. Una, mahalaga ang pagunawa sa wika ng mga aso. Ang kanilang katawan, mga kilos, at boses ay mga paraan ng komunikasyon nila. Kapag mas kilala mo ang iyong alagang aso, mas magiging madali sa iyo ang makipag-ugnayan sa kanila. Narito ang ilang mga hakbang para sa tamang paamo. Isa, pag-aaral ng wika, alamin ang mga senyales ng iyong aso. Halimbawa, kung sila ay nagmamahal, galak o takot. Ito ay magbibigay daan sa iyo na maintindihan ang kanilang nararamdaman. Dalawa, pakikitungo, laging pakitunguhan ang iyong aso ng may paggalang at pagmamahal. Ito ay makikita nila at mararamdaman. Tatlo, positibong pagsasanay, ay train ang iyong aso gamit ang positibong pagsasanay. Purihin at bigyan ng reward ang kanilang mabuting pagkilos upang maging masunurin sila. 4. Mahabang pasensya, ang paamo ay hindi madaling gawin. Kailangan ito ng mahabang pasensya at pagunawa. Huwag mawalan ng pag-asa kung may mga pagkakataon na hindi sila nauunawaan ang iyong mga utos. 5. Pagmamahal at pagnenegosyo, huwag kalimutang mahalin ang inyong aso at alagaan sila ng tama. Ang pagkakaroon ng masusing pangangalaga ay makakatulong sa mas mabilis nilang pagtanggap sa mga utos at paamo. Sa pag-unawa at pagmamahal, mas magiging maligaya ang iyong alagang aso at mas magiging malapit sila sa inyo. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang tips at mga kwento ng mga paborito nating aso. Maraming salamat sa panonood.